Yun yung mga ibang stocks na inano namin. So, ayan guys. Oh, nawala na. Biglang nawala yung higaan namin. Oh, na-transform na siya. Dito na kami nagpapak ng orders. Yan, yun yung higaan namin. So, yun yung higaan namin. Dahil hindi pa ako tapos nilalagyan ko yan ng pillow press. Hi! For work is Milo! Milo every day! Hi! For work is Milo! Milo every day! So hello guys, good morning. So today is actually November 13, 2019. Today is Wednesday. And good morning, Papi. Ayan yung ating Christmas tree decor. Christmas decor. Mapisa! Tapos si reindeer daw. Ayan. So tayo ay nagbe-breakfast na and ito yung aming pagkain ngayon. So ayan si Hagrid ano pa lang na ano yung ininom niya. Milo na yung favorite niya ngayon. Hindi na siya nagbe-milk. Ayaw na niya ng milk kaya Milo na daw yung gusto niya. Favorite ni mong Milo? Favorite yung mong Milo dong? So, meron tayong saging na saba, sobrang liit. Tapos, merong egg, tapos coffee. So, ayan, kain tayo, guys. Ayan, guys. Alas 9 na ng umaga at naglilinis ako ng aming, kasi, actually, hindi na kami natutulog doon sa loob ng kwarto kasi pinasok namin lahat yung stocks at hindi nakasya talaga. So, ayun, pinasok namin siya doon lahat. Actually, matagal-tagal na kami nandito sa labas natutulog. And, in-arrange ko lang kasi dito na namin nilagay yung pwesto kung saan magpapa kami ng orders, which is dito na part. Actually, kulang pa nga na place yan. And dito yung computer. Pero bibili kasi ako ng computer table. But hanggang hindi pa ako nakakabili yan lang muna. Medyo bulky nga sa tingnan kasi malaki yung mesa. Ito pa yung table namin na red. And yun yung printer. And medyo marami pa akong lilinisin. So sa loob, medyo makalat pa sa loob yung mga stocks kasi mamaya ipapaayos ko ulit kay Papa yan. Kasi namamroblema na kami. Ito yung magandang problema kaya huwag kayo mag-alala. And ayan, ito yung mga basura lilinisin ko. So far yung nagagawa ko, ito pa lang. Ito at saka ito. So, my goodness. Hello guys, good morning. Hinaan ko lang yung TV. Ayan, aga ako nagising kanina kasi nagdami kong tupiin kagabi na naiwan dito. Kasi pumunta kami sa kabilang bahay. Itong pail ko. So, si Papa nagluluto ng aming pagkain ngayong umaga. Ayan, hi pa, good morning. Good morning, guys. Pansit yung niluluto niya. And then, medyo marami kaming ngayon ng mga stocks na i-update. So, yun yung mga ibang stocks na inano namin. Tapos, mamaya i-upload ko yung video. And ayan sa grade. Actually, dyan kami natutulog, guys. Dyan na kami natutulog sa baba. Dito sa labas kasi hindi na kami magkasya doon sa loob. Ang daming stocks. And ayan, tulog pa si Hagrid. So, ayun. Yung foam namin, Gusto ni Papa palitan. Sabi ko, huwag mo nang palitan kasi kaya pa naman Ayaw ko muna siyang i-prioritize yung foam kasi lahat ng namin ngayon
talagang inano namin sa business kasi nga, di ba, yung season, Christmas season, so medyo ano talaga, so kailangan ibuhos. Hindi naman lahat, pero medyo malaki-laki yung naiano namin din sa business. Kaya wag muna. Okay, marami pang mga kailangan igastos. Pero ayun, dyan kami natutulog. And mamaya, pero iano niyan, tinitiklop-tiklop namin yan. Mamaya wala na yan, mag-transform na yan dyan, magiging ano na yan. Dyan kami nagpapak ng mga order si Papa, dyan siya nagpapak. So yan, table namin, yun yung table sa mga supplies namin sa Shopee. So yun, yan lang. So ayan, nakapagluto na si Papa. Tapos mainit kasi sinarado namin yung mga kortina. So ayan, kain tayo guys. So ayan, pagkain namin pansit at saka bread. So tapos magkakape tayo. So ayan guys, nawala na. Biglang nawala yung higaan namin. Na-transform na siya. Dito na kami nagpapak ng orders para maluwag-luwag siya. Kaya sa mga nagtatanong bakit nandito yung sofa namin, ayan yung reason. Ito yung reason. Kasi may nagsasuggest sa inyo na pwedeng ilipat namin yung sofa dito at i-transfer namin dito sa kabila, sa may sa door namin. Hindi po siya pwede kasi hindi talaga siya kasya. Kasi sa personal, sobrang laki ng sofa namin. Which is yan, malaki talaga siya. Just sobrang gusto ko. Yan, yun yung higaan namin. So, yun yung higaan namin. Dahil hindi pa ako tapos nilalagyan ko yan ng pillow para hindi siya kita. Yan, si Hagrid. Good morning, B. Na-brush kain tayo. Sa personal te. So, yun yung namin. Tapos, kaya nilagay namin siya dyan yung anong tawag dito, dining area kasi siya yung kasya dyan. At eto naman sofa, perfect siya dito. And yung TV dito kasi nga, nandito yung saksakan. So, tinry na namin dyan. Hindi talaga siya kasya. Siya kasi mahaba. Tapos, yun. Yung part na dito na lang kami natutulog dyan na part pag gabi. And yung computer, kasi may computer, may table sa Tapos yung buong talaga, puno ng stocks yan, kaya hindi namin pwedeng pag nasa labas kasi yung stock, sobrang angkalat. Kaya mas better na ganyan. So dito, nagtatransform yan dito na nagiging packing area namin. So, ayan si Papa, nagpapak siya ng, to order sa JNT. Kasi ang JNT karon meron ng ngayon meron ng own packaging. So, ayan, nagpapak niya ng 100 pieces na ganyan. So, sobrang cute kasi niyan, guys. Ano lang to, 19 pesos pa, no? Naka-sale. So, sobrang niyan. Ito talaga yung pinaka-hit na product namin. Beach toy. Yan yung pinaka-popular sa shop. So, yan, nagpapak si Papa. So, ito naman yung iba, yung mga bago dito. Yan yung, ito yung mga new items na itatry pa lang natin yung iba na i-post. Kaya, medyo konti lang yung binili namin na, sa pa-trial, konti lang. Ito ako. Di po sa gawas, kinahay ka trabaho. Sudpod. Ito mga unta. Sudpod di ka mag-vlog nga. Ganam silang tanaw sa imo. Una esa
Mm. Diyan to.